Ayan. Hello. Hello. Pasok. Mega love shout out sa one viewer natin dyan. Thank you so much. Kuya Franz. Mega love shout out Kuya Franz. Ayan, hi po. Thank you so much. First. Ayan sir, wait lang sir. Natawagan natin yung mga wakwakers natin dyan. Kuya Franz. Thank you, Kuya Franz. Tato yung sitas. Thank you sa pag-like, sir, sa pagbisita sa aking bahay, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Wow, from Netherlands. Watching from Amsterdam, Netherlands. Thank you, sir. Wow, from Netherlands ka pa. Sana all sa Netherlands, sir. Thank you, sir. Wala. May set up ako, sir. Di ko alam paano set upin to.
sumunod. Ayan. Okay na ba yan, sir? Kumusta ka naman dyan, sir, sa Netherlands? Buti pa siguro dyan, sir. Okay. I-start na ako maglista-lista ng mga client natin, sir. Hello, sir. Diyan ko ba, sir? Ang ikot ko, no? Hindi prefer. Sensya na, sir. Di ako prepare. Hello, sir. Sir? Diyan ka pa, sir. Ayan. Mega mega love shout out. Kuya Friends from Netherlands. Ayan. Amsterdam.
Thank you, Kakabunel. Thank you, thank you, thank you. Mega mega love shout out Kakabunel TV Tusok Dan host. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Hello, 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 hello. Thank you, thank you. Thank you. Kakabunel TV. Thank you for visiting my life. Thank you, sir. Katutubong Pinoy, mega mega love shout out. Tama sa host, thank you so much, Katutubong Pinoy. Ayan, bisita naman si Katutubong Pinoy sa akin. Salamat, Katutubong Pinoy. Nandilista lang ako Katutubong Pinoy ha, ng mga walkers natin, ng mga entries. Nini Days 10. OMG, may Nini Days 10. Sino tong isang to? Thumbs up, host. Thank you so much, sir.
Inday Riggs, mega mega love shout out. Marami pa ba kulang? Sir, katutubo ano? Check ko lang. Nag-send ako kay Langga, Anini Days. Check ko lang sir 3 3498 sir, 35 exactly to be exact. 500 sir, sarado kulang. 500 po sir, salamat po Katutubong Pinoy TV vlog. Thank you so much. Mega mega love shout out sa inyo lahat diyan. Ayan. Inday Riggs, mega mega love shout out. Shout out. Thank you. Thank you sir, Katutubong Pinoy. Ayan. Tulog pa ata mga wakwakers sir. Ayan mo silang pahinga. Kasi ayaw ko ma-disturbo sir. Oy, thank you so much sir. Kapon ka. Thank you. Kapon ka. Thank you sir. Shukran katira sir. Tubong Pinoy. Ayan. Tubong Pinoy. Iwan ko saan sila sir. Hindi ako nagagala ngayon. Ayaw ko mag-check kung nasaan sila. Bahala sila. Basta ako naglilista ako sir. Thank you sir. Babawi ako sir. Pupunta ako sa inyo. Maliliparin ko yung mga admin ko. Hindi ako nagpapalipad sir ha. Yung mga admin ko na lang sir. Salamat po sir. Katutubong Pinoy. Sir ba ma'am? Ma'am. Katutubong Pinoy. Salamat po kayo. Thank you po. Thank you po. Thank you. Dagong salamat. Damo gid salamat ano sir. Wala, hindi ko alam kung sabihin ko, sir. Maglista muna ako, sir. Focus muna ako maglista. Nagano lang ako, pang oras-oras lang ganito, eksena. Ayan, Bergara. Sir, sige. Marami naman sir nagpa-play, sir. Salamat po. Pero mas maganda, mas marami, di ba, sir? Thank you po. Thank you, free na ako time. A week, tapos yan. Sir, kasi pinaplay din ako kay Dalil, Chalia, Nini Days, mga wakwakers po nagpi-play, lagi nagsisend sa akin, sir, lahat. Hindi ko alam kung paano ko gagawin. Kaya pinaparapol ko na lang, yung bibigyan ko ng bala sila doon. 140 pa lang. Ayun 140 pa lang ako nakaraan. Saying thank you Katutubong Pinoy TV. Ayan. Ayan, so yun, sir. Diba? Mendoza. Saan na ako, sir? Nawala tuloy ako Mendoza, Ginny Baby Royale. Thank you, sir.
Stephanie Madera. Okay, thank you, sir. Yay, thank you so much. Free browser. Paano ba yan, sir, para mag-open ako sa isa kong account? Mag-download ako ng browser, sir, tapos may mga YouTube doon. Ganun po ba gagawin ko? Sige, sir. Mamaya sa ano ko, sir. Meron ako dyan, sir, playlist. Yun na lang yun, sir. Ilan ba yung playlist ko doon, sir? 5 lang ba, sir? O lahat na? Click ko lang tapos playlist, ganun lang. Wala talaga akong alam dito, sir. Mapimalom talaga, Diyos ko, Lord. Yung ba't kasi ako pinilit nila na magandang ganito, basta happy lang ako, sir. Na nakatulong-tulong lang, ganun. Sabi ko nga kung sino marunong dito, i-manage nila bahala sila. Ako lang magaganitong ganito, etc. Sige po, sige po. Thank you po. Thank you, sir. Ayan, katutubong Pinoy. Mukhang mag-isa ka lang dyan, katutubong Pinoy. Thank you sa 4 na tusok dyan. Ayan, Kuya Friends. Ayan, si Kuya Friends nandiyan. Sasaka Kakabunel. Nagtusok. Thank you so much. Yes, 5 lang. Thank you so much, sir. Wala kang buhay-buhay ako dito, no? Wala kang piling makain. Diyos ko, Lord, gising. Sino pa kayong makala dyan sa baba? Wala ako nakapag-grocery. Sabi ko mag-grocery ako.
Oh, sir, nandun lahat, sir, sa playlist ng A-list ko, sir. Thank you, sir. Okay na ba yun, sir? Tama na yun, sir. Thank you so much. Thank you, sir, sa pag-stay. Oy, School Lord, sir, thank you so much. Oy, katutubong Pinoy. OMG, ano ba yan? Paano bang gagawin ko sa'yo, sir? Ano ba pwede kong gawin, sir? Luluhod na ba ako, sir? Char. Thank you, sir, katutubong Pinoy. Dahil live ako, anong ginagawa mo dyan? Ayan, oh. Dalia, ikaw ba yan? Ayan, Dalia, oh. Ano gagawa mo? Opo, opo, opo. Thank you so much. Oye, de Kenya 20 codes. Ah, mali. Abigail Santana, 70. Nida Mapalong, 70. 40 John naman. Shally Rodriguez, 70. Leslie Marmol, 80. You wanna make me wanna. Julian Llanera.
Si Ma'am Dayan. This the more model. 80 tapos ilan lang dito ko. Dear na po, dear love. Wah, untuk na naman, Bella.
What's wrong with it? Thank you, sir. Katutubong Pinoy. Naglilista lang ako, sir, ha. Thank you sa pag-stay mo, sir.
Eric Cañete. Uy, Eric Cañete nasaan ka? Hindi nga lang pineri Cañete. Julian Llanera.
Ganito. Si Raya.
Ayun kaya 'to?
Ano Thomas, Lord. Sa mga lista mo dito. Pwede ang Janera. Pero, si Julian. Ko po, Julian. Ang dami ko pala Julian dito. Ano nangyari dito?
Mm.
Hello, GP. Mega love shout out. Thank you. Jack Throw, mega love shout outs. Me, Sarah. Thank you so much. Jack Throw, hey Bella, it's me, Sarah. Assalamualaikum, Sarah. Sarah, how's your day of today? Or done your work? Thank you, Sarah. Sarah, Jack Throw. Why Jack Throw? How are you today, Sarah? Thank you, Sarah. OMG, Sarah. You got busy. Sarah! Thank you, Sarah, for visiting my live. Thank you, Sarah. Thank you. Thank you so much.
Perfect paradise. Sayaw-sayaw, wala pang wala nanonood. Perfect paradise. Ang lamig na talaga. Para. Lasing na.
Ay, may ka shout out, dear. Thank you so much. Nandiyan ka na pala. Thank you, dear. Di ka napansin, busy ako, dear. Ang dami niyo, dear. Oh, dear, oh. OMG, manumano ako mag-lista. Low, sound test. Meron ba sound? May sound ba, be? Be. Bibi, dear. See us. Narinig mo ko, dear? Top share, done po. Thank you. Baba ka ng bahay mo, ipin natin. Para po yung papasak. Baba mo yung bahay mo, ano, sis, dear. She's there. Naglilista ako there. Marimar, ang dami yung ka-entry. Si Julian Llanera, meron 30 sa'yo. Kay Gianna Sala, meron din pinasa. Magkaibang codes. Arn Mix TV, mega love shout out. Idol Dan Tamsak, thank you so much. Ayan, sis Mercy D, oh, may bagong pasok tayo. Ayan. Thank you, what? Gising ka na. Ang aga mo na gising. Wala pa alas 5 ah. 4:35 pa lang. Good morning, good morning, good morning, good morning. Thank you, ah. Papuyat ka pa dyan, Day. Armix TV, pili ka ng kuba ng ano dyan. Mayroon ka ng ano, jacket dyan. Baka di kasya sa'yo, susupatin natin. Thank you so much, Yana Sala, for bringing me here. Thank you so much. Where's sister? Thank you, R. ENR Mix TV. Thank you, mali. Gianna Sala, siguro layas Gianna Sala. Kanina pa ako naghintay sa kanya. Admin kong layas. Ayaw ba ka ng bahay mo dyan, Mix TV? Arn ba? Arn? Arn. Arn. ENR Mix TV, ayan. Mega love shout out. Thank you so much, Gianna Sala, for bring you here. Chang. Saan siya galing, sir? Ba't napadala ka niya dito? Kanina pa ako chat sa kanya, pinapaayos ko yung mga pinapalista ko. Sisisantihin ko na yun. Sis Mers, ginagawa mo, sis? Sis Dear Mers, asan ka na? Mga 34 hanggang ay, wow, thank you so much.
Nagpalipad ba siya? Sabi ko, kung saan pupunta, palipad siya. Thank you, ENR Mix TV Vlog. Thank you so much. OMG, admin ko po yun. Tsaka si Sis Mercy de Lambaca, ayan, Ma'am Diane Vergara. Tatlo po yung admin ko dito. Hindi pa? May pa-admin na tayo. Sila nagpipilit sa akin mag-force ng si Ma'am Diane, Princess in Me, Life in Scotland, sa akin. Tuloy ko. So, libangan lang pag walang work, sir. Ngayon, wala nga ako. Nagagilib-lagyan naman ako ng trabaho. Ayan, kanilista, mano-mano. Wala man akong sekretary. Ang sekretary ko, siyempre, wala akong pwedeng mag-sekretary. Hindi ko alam kung magagampanan nila mag-sekretary sa akin. Di ba, sir? Sir or ma'am? Oy, sir, baba ka dyan bahay, sir. Mamaya-maya yan gising na yung mga quackers natin. 10, 1, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Diyos ko, dami pa. Thank you, sir. Ayan, Mix TV na. Arn. Wala ako sa R. ANR TV. ANR Mix TV. Ayan, thank you so much. Dikit na daw, Sis Merce. Sis Merce, kisingin may wakwakers natin dyan. May ayuda tayo. Ayudahan natin si Mix TV. Baba ka, sir, ng bahay mo dyan, sir, papaanohan natin yan, papa-entryhan natin yan. Palidikitan ko, kung tingin may bakas doon, entry, dapat nag-watch sila ng video. Tapos may katanungan ako sa bababa mong video. Ganon lang, sir. Ang bumisita dito, tutulungan natin dyan, sir. Ayudahan natin. Makikipagkwentuhan lang kayo sa akin, sir. Yan lang. Kamusta buhay-buhay, sir? Mix TV, sir, or ma'am? Bahala ka dyan. Sis Mers, asa yung kinini days, 10? Inintay ko, di ko makita ko yung kinini days. Kinini days pa, wala. Nilakanyete, dan na ako, Billy Vergara, dan. Diyos ko, marang dami pa. Abig Sandaga, 70. Shally Rodriguez, 70. Leslie Marmol, 80. 90, Tay Pani Madera. BBK, 100. BBK, tapos na ako. Tapos Mercy de Lambaca, 100. OMG. Ang dami yung entry. Di ko alam kung gagawin ko dito. Thank you, shout out sa 2 million nating viewers. Ayan. Tayo na lang. Thank you, Sir Arn Mix TV for visiting me. Ayan. Thank you so much. Sinabihan ko yun, wag ibababa yung bahay ko pag naka-LS ako, sir. Sabi ko, monitor mo lang pag wala ako live. Kanina pinababa ko yung mga bahay. Wakwakers po nagbababa ng bahay ko. Thank you so much. Really much appreciate. Ayan. Ay. Sis Bears, ayun na, nagpapala ng bahay si kinini days, di ko makita lagi lang hindi. Hindi kita naman muna si ANR Mix TV. Post kaya bakala? Wala akong sitya.
Kayain ko si Nini Days. Nagtitinda ka ba ng mga ulam dyan? Pabakas lang po at suklian po kayo. Thank you, Idol. Magbabakas lang yan, A&R Max. Bukas mo na balikan para maganda ang dikitan natin. Pinakita. Nandun rin sa, i-mention ko yan. Bakas lang yan, Idol, ikaw na, mga ano yan, legit, wakwakers. Ano lang po kami diyan. Mga nagwawakwak lang kami. Ayan na, pabakas lang po sa plan. Ba't yan? Hindi yan. Ba't yung pininobela? Sorry bago lang sir. Ayan, bakasan ng Bella Fajardo. Asan ka pala sir ngayon, sir? Sobrang lamig. Kumusta naman dyan, sir? Lockdown na naman. Still watching video, will post soon. Okay. Thank you for confirming. Wala pang ayuda. Dito, sir, may ayuda, sir. Manood ka lang, sir. Papagame ako dito, sir. Work of 3,000 lulustay natin dito, sir. Monthly po yun, sir. Tapos every LS ko, nagpapagame lang ako 100 every game ko. So, depende. Unlimited naman yung answer. Diba, sir? Ganun lang. Kanina, sino kayo mananalo, sis there? Sis Mercy, di ba kasama ng Bella Fajardo para happy si sir? Kapatid ko yon sir. Si Si Mercy D, kapatid ko yan. Thank you, sis Mercy D. Oo nga, first time ko, tagal-tagal ko nagko-comment sa kanya. Nawala na ako magkano magko-comment. Alam mo, nagpapaalam siya kay Emma Bersano. Totoo, ganyan nagko-comment ako. Sige ko lang comment, heart. Nakatulog ako. Kanya pagising ko, sabi ko lang, pagtingin ko, good news. Ako daw last comment, sabi ni Ma'am Dayan, tsaka ikaw. Nag-send si Gianna Sala, ikaw, tsaka Gianna Sala, Ma'am Dayan, tsaka ikaw. Tatlo kayong admin ko. Ayun, nag-send lahat. Last comment ako. Tsaka si BBK, nag-comment din. Sabi niya, Oragon. Ikaw, ako, first time ko yun. Ang dami-dami natin. Ako pa napili. Magpapalas comment ako. Ang ganda rin pala mag-last comment, no? Kanina live ako sa wala nag-last comment. Napagod ako kalilinis dahil nag-arrange ako ng bahay. Mukhang hindi na-arrange. Basta ganyan ko, nagtiturtinahan ko lang. Tapos naglaba. Napagod ako. Wala yung comment. Walang comment. Wala akong ni-screenshot. Wala akong ni-screenshot doon. Saka na akong comment. Wala, puro layas eh. Wala naman nag-view in-end ko na lang. Nag-battery low. In-end ko na. Tapos charge ko yung cellphone. Bella J, page, FB page. Maliit lang, sir. Di ko, minsan nakaubos ako ng 1 month, 7K. OMG. Di ko alam. 7K. Kasama na sa mga nai-sponsoran ko. Ewan ko ba, malaki naman kasi yung balik eh. Hindi natutumbasan yung binabalik sa akin, sir. Kahit maglustay ako ng 7 to 10,000.
Sige lang, sis, makikain ako. Dagdagan mo. Puta na ako dyan sa Imus. Shoutout nga pala sa Imus Cavite dyan. Ayan. Keep safe always. Huwag kayong lalabas. Virant ngayon. Puro Cavite yung balita. Puro Cavite. Oh, Virant. Laganap. ECQ. Wala pang mga hospital na bukas. Ingat lagi kayo dyan, sis Mers. Buti nakauwi nga yung kapatid ko galing Bicol punta dyan. Nag-ilang buwan sila doon, 6 months. Thank you, dear. Makikain ako, dear. Damihan mo. Nag-comment ako dun sa ano mo, Nakita mo? Mismo yung mukha ko, no? Thank you, dear. Thank you so much, dear. Dear Ate Sharing. Pwede na ba yun? Kumanta si Che, di ko nakita kasi nagsasampay ako. Kumanta pala si Che, anak mo pala yun. Dalaga ng anak mo, dear. Girl. Para lang kayo magkapatid. Parang age nyo lang gap 2. 2 years, 2 years ang gap. Nasa 22 ka, tapos siya 20, ganun. Tapos anak mo pala yun, Diyos ko marimar. Namiss mo yung show pa akong mukha? Oo, na siya nga, sabi niya, anak niya raw to, si Shell. Pasalayin mo lagi sa sa game. Para magandang hakot award tayo lagi. Pag may mga game chat nyo, agad ako. Pupunta ako pag gising ako pag wala akong work. Ipopost nyo lagi kung saan kayo nagwawakwak para lulusubin natin. Buhay na ba ako? Oy, sir! Arn! Asan ka na, sir? Daldalan tayo dito, sir. Yung sinayang mo baka masunog, magaling yun. Oy, share lang yung kakanta ako kanina. Binigyan ako ng 50 ni ma'am. Akala ko ano lang. May 50, sayang din nun, pandagdag ng premyo. Kaya tuwa ako kay ma'am, Princess Inmi, di ba? Hindi na mimiling hindi na mimili ng mga talent. Kanta lang ng kanta dyan. Di ba? May laban naman ako sa mga naunang kumanta. Ay, sige, sir. Anong oras na? Magandang araw. Work ka pa? Hala, magpa 5 a.m. work, sir. OMG, di ka natutulog? Ikaw yung walang pahinga? Ay, thank you so much. Thank you, sir. Anong gusto mong gawin ko para lumigaya ka, sir? Okay, thank you sa sponsor, guys. A Family. Ayan, Damang Kubar. Ayan, Daily Lifestyle. Thank you. Magpapagawa rin ako ng ito, Bella Fajardo, Oragon Healthcare. Sa record, Bella Fajardo Sarap. Ayan. Sis, pagawa ka nga dyan. Magtanong ka nga, sis, kung
Di ba namamalingki ka kung may makita ka mga printer ano dyan? Tapos kasama na damit, ang isang piraso na print Belafardo, tsaka may kalimbang ko. Si Ma'am Diane na lang, mga admin. Para bigyan ko yung mga admin, tatlo kayo dyan. Kung meron ko mas mura dyan o mas mura dito, i-check natin kung saan mas makakamura tayo. Or mapapamura tayo. Pamain-main na lang. Thank you pala nito sa sponsor. Boss G, salamat Boss G. KSA Family, the Mampo Bar Family, Daily Lifestyle. Thank you na feeling nila akong bigyan. Hindi ko alam bakit. Nakita niyo daw ako trending. Sure, trending sabi ko hindi ako nag-ano. Night shift. O madaling araw na. Apo tapos na yon. Ano oras out mo, sir? Ayun, ang labo. Ang labo. Ang labo naman ng ibang pinasa ni ano. Skupo Rodi. Perfect paradise. Hay, ala, anong matrabaho yan? School duty 12 oras, sir. Not allowed. Ano trabaho yan, sir? Ba't 12? Alam ko mga ganyan, security. 7 to 7? Uy, totoo? Ay, Diyos ko, pagod naman yan, sir. Buti nakakapag, ano ka pa kaya, Thank you sa BG mo, sir. Thank you, sir. Watch, lang people, 30 million. 3 million pala. Sabi ko na nga ba, oh. Uy, pagod. Uy, shout out sa mga ano, saludo ako sa mga security. Ang babait lang kasi hindi ako sinusumbong pag kumakain ako. Kasi bawal sa restaurant, kumakain na huli ako. Binibigyan ko na ng pagkain. Sir, nagkatrabaho ako. Ang restaurant, sir, mga kasundo ko security, kasabuat ko lang. Kain tayo. Alam ko, ililigwak ako. Buti hindi naman. Kasi alam naman, mahirap yung trabaho namin sa restaurant, sir. Walang kain-kain, sir. Pag nahuli ka sa Jer Chugi, perfect paradise. Sir, ANR, saan ka po sa Manila? Ayan. ANR Mix TV, ayan. Sabi ni Sis Mercy de Lambaca. Wala akong ayos nito, sis. Naglinis na lang ako, Sis Mercy, kasi malapit na tayo mag-ano. Wow, ang tagal mo na pala, 10 years. Ako sa fast food idol, kaya kabisado ko galawan ng mga crew, maging mga managers. Oo, di ba? Kasi ako, sir, dati naging crew rin ako, sir. Sa dishwashing area ako on general utility. Hindi ko alam kung nadyutihan mo yung restaurant namin. Baka nga. Nadyutihan mo yun, sir. Mega restaurant, mga ganon. Lahat ng hawak nun.
If either Royal Seafood, Kingwan, Yakimix, Buffet 101, Vikings, like that. Di ba, sir? Puro kain, sir. Siyempre, yung security, ang nakatayo, walang kain, hindi walang libre kain. Kahit security, pag nahuling kumain, tanggal. Wala kayong pagkain, di ba? Ang pagkain lang isang beses, yung stock meal. Just kumarima, puro salmon. Nine, seven, eight, five. Nine, two, three ba to or seven? Ang dami, ang naka-perfect dito, Emma Bersano, ikaw, Erica Sapida, Vincent J, Vincent Saint Vincent, Baby K. Ang dami naka 100. Sino pa yung isa? Oh, Emma Bersano, Erica, ikaw, ko. Sure naman ikaw niya. Ay, oo, sir. Ayan mo. Parehas kami ni Idol Rapi para ang mga puso namin sa mga CQO. Ramdam ko yan, sir, yung sahod natin dyan. Grabe. Actually, close ko lahat ng mga security kahit saan ako mapunta. Yan ang inuuna ko pinapakain ko yan. Yung naging supervisor ako ng restaurant, sir. Kung ano pagkain ko, ganun yung pagkain nila. Hindi pwedeng Wag lang, sabi ko, wag ka lang pakita sa staff. Pinapakain ko siya sa locker room. Tapos yung staff habang busy, walang, nag-meeting kami sa pakainin ko, ganun. Oo, sir, promise. Ang hirap, ang duty nyo, grabe. Buti nga, medyo mataas-taas na yung siguro sahod nyo ngayon. O, ganun pa rin, sir. Kasi mababa yung sahod ni sino ba yung mga security mong kilala? Shout out nga pala sa lahat ng mga security na nakilala ko. Makikilala niyo pa ako yun, ako na yun. May mga friends akong sa Facebook. Makikita nila yun. Basta alam nila yun, nag-shoutout naman sila lagi. 92406. Hindi ko pa nilista sa'yo, Sis Mers. Panghuli ka na? Pampinali ka? Yung sa'yo pala, Sis Mers, nasaan? Dito kay BBK, nalista ko na 100. Neri Cañete, 20. Release Limarmol. 70 kay Leslie Marmol. Yung pang 80, di ko makita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 70 lang. Oh, tama lang yun, sis Mercy Dilambaka. Okay lang yung minsan nabutan mo ng 20 pang snack. Kasi gutom yan, lagi nakatayo. Akala yung pabukas-bukas. Oo. Madaming iniisip yan, naglalagbo. Akala yung utak niyan. Tapos presence of mind. Kung siyempre, alerto lagi yan. Akala mo parang mga baliwang timang-timang yan, kaisip ang kalaban, baka bilang lusubin o hold upin yung binabantayan ng establishment. Ganun yan lagi. Kaya alam ko yung mga trabaho niyaan. Danas ko kasi minsan nag-receptionist ako, host ako, receptionist, host kasi ang tawag. Receptionist at security. Dalawa kami. Siya mag-open, ako mag-guide ng guest. Kaya, ganun kami, open siya, open din ako ng isang door, alagay ko na papasok. Tapos maiwan ko lang lagi siya doon. Tapos naglilista siya ng mga
pumapasok, ganyan. Oo, magbantay kasi siya. Ako gano'n, pag namimili ako saan ba ako pumunta sa grocery sa probinsya, di ba yung mga supermarket, o gano'n, kahit 20 lang, 50, pang soft drinks, di ba? Malaki na yun. Makainom man lang sila ng malamig, pampalamig, o pang corneto, mga ganyan. Maliit lang ang sahod nila dyan. Diyos ko Lord. Ano ba mga tugtog to? Diyos ko Ginoo. Oo, kasi Diyos ko, may inisip yan, problema nila, patas ang trabaho. Kasi ang pahinga lang, tulog, tapos turbaw naman. Kahit magkape umalis yan, hindi makakapagkape yan. Sa store na magkakape yan. Kasi may security guard naman ako nakasama sa accommodation that time. Ikaw na naman kaya magwawagi nito. Ang magwawagi nito sigurado yung mga 100. Baby K, Emma Bersano, ikaw, si Tiffany Madera, 90, Leslie Marmol, 90, 70, Shally Rodriguez, Abigail Sandaga, 77, Nida Papalo, 70, 77, 70, 70, 70, 70, 70, puro 70. Tapos sino pa? Si Erica. Tapos yung isa pa, yung kasama ni Erica, si Ben, ano ba to? Saint, si Leslie Marmol din. Nagchat-chat ako sa iyo, ano, Mers, papahinalize ako. Nung copyright, tapos may ads. Gaga. Pinkle yan. Thank you for the love. Hoping there, okay, tingnan ko. Oy, pasok yan sa mga, ikaw pa. May good news ako sa inyo lahat. Pasok na, meron agad 20. Lahat na nag-first certificate, oh my God, 200 agad. Sige lang, sis. Tapos ililipat ko pa ito mamaya.
Exercise. At nakaupo lang. Maaga ka pa, sir. Nagkape ka na, sir. Magkape ka na muna dyan. Relax, relax ka muna. Yes, there. 30, Julian. Ang dito ko lang 30. Meron siya 30 sa iyo. Okay, Gian Sala. Meron daw siya na yan. Mga 20 rin siguro. Ba't 50? Bahala na kung paano gagawin ko dito. Double check ko Gianna Sala. Iba kasi yung code, Julian kasi nakapangalan doon, iba yung code, tsaka iba yung sa'yo rin. Ng kay Julian. Tulog pa siguro si Gian Sala, nagwak-wak, no? Saan ka nang wak-wak kagabi, pataas kay Ma'am Princess and me? Nakatulog talaga ako, grabe. Napagod ako maglaba. Inabangan ko kasi yun. Di ko in-expect, di ako nag-expect na mag-last comment ako doon. Diba? Nakamagkano rin ako doon? 50. 50 sa kanta, 50 sa comment, 100. Ganon? Naka 100 ako! Naka 100 ako! Wow! Naka 100 ako dagdag punan. Tumataas yung budget natin. Actually, meron nagdo-donate sa atin. Dinidiretso ko na doon sa admin natin. Si Ma'am Dayan. Diretso na sa'yo. Magiging pangako ko niya. May nunal yan, oh. Order mo. Baliw na. Nabaliw. Oh, makita tayo ng anak mo, sasabihin lumalandi tayong dalawa. Baka ma-report tayo. Matulpo tayo. Bakit ako di sinindan? Ayan si ano, ayan, nagpapalaro po ba kayo, sir? Ipasok mo nga yan sa ano, sa Bilak Fanatics natin para updated tayo lahat diyan. Actually, sabi ko kung saan nagwawa ko, ilalapag sa ano, sa group namin, sir, para isang team lang kami pumunta. Nasa 20 plus yung Wakwakers team. Yung Princess and Me, Life in Scotland, Team Lucky Me, Wakwakers ki Princess and Me, Life in Scotland po yan. Pati ako na-discover ako doon. Na-discover ako. Si Swershi, tawa ng tawa. Kinikilig ka naman dyan. Yung kiss mo, namumula-mula na naman. Chismis tayo dito. Baka sabihin, nagkakamabutihan tayong dalawa. Siyempre, dapat konektado tayo sa guest, audience. Like, NR, pakis naman. Ba't di mo sinabihan? Walang yung Gina yan na. Gianna Sala. Salbahe. Hindi ako in-invite. Baka tulog ako, sir. Kasi pagod kami kay Ma'am Princess, 5 hours kami nag-stay doon. 5 hours! As in, 5 hours ako nag-stay doon kahit naglalaba ako. Oy, wakwak, gising!
May doble. May doble! May doble! Nagdoble yung isa. Wait lang. Ay, Erika. Safida, may doble ka. Anong pangalan? Ma'am. Pinay ma'am in Canada. Sige. Ano, sir? Paano ba yun? Sige, sir, mamaya. Mag-comment ka dyan, sir, sa ini video ko dyan, sir. Tapos, lagay mo yan. Pinay ma'am in Canada. Ayan. I-search ko mamaya. Hindi ako maganda yun. Day 13 din kay Gianna kung kang Julian. Day 30 din kay Gianna. Ano, 60 pala siya, total. Ala, oy, di finalize, oy. Oo, 30 nga nakita ko doon. Basta 20, 20 tapos nakiwala yung 10. Pero walang pangalan na Julian. Na Julian lang doon yung 20 naka-front. Mari Mindanao. Sige lang, sis. Zero, 1 to 10. Hindi nga. Six zero. Ano doble yung 6-0 yan niya, ano? Madaya. Kasi, ay, doble ka, Erika. Ulitin mo to, or else. May doble ka isa, hindi ko napapasok to. Isa lang naman eh. 99 ka lang. Wala sa'yo, sis, hindi sa inyo. Sa vida, sa pida, sa pida. Wala na madudoble dito, sis. Sigurado yan. 10-10 na lang, madudoble pa sila. So, wala akong unatan ng pakapala dito sa ilalim. Nilalamig ako, wait lang. Oh, sis, nakita ko na, sis. Nag-pop up na, sis.
Hindi ko makita ah. Hindi ko makita yung Kinini Days. Abigail. Rhea De Kenya. Ma'am Nini Days. Nakita ko na. Nakita ko na. Thank you, thank you. Okay na, nakita ko na. Nakita ko na. Nakita ko na, thank you. Ay, nagbaba ng bahay ulit si ano. Si ano. Nasa taas ka na, sir. No need ka na magawa, sir. Diyan ka lang, hintayin ko hanggang wakwakan. Hindi ka na mawakwak dyan. Hindi kita alisin dyan. Hanggang nandyan ka, sir, nandyan ka sa taas. Nini Days. Special Nini Days. Gumawa talaga si Ma'am Nini Days. Thank you, Ma'am Nini Days. Participant. For 496. Okay na. Ay, sinaing mo. Sunog na. Sunog na. There, yung sinaing mo there. Diba? Seven four four nine six 7449 74439. Butahan ko muna. Gamitin ko yung ninja ko. Wait lang ha. Sabihin ko na lang Bella Fajardo. Di kita naman natin si ano. Thank you, sir. Ayan, punta na ako, sir. Magpapakas ako doon. Sabihin ko ikaw nagdala sa akin doon. Sabihin ko ikaw nagdala sa akin doon. Ayan. Ayan. Low. May boses siya. Naka-premiere siya. Pinay Ma'am in Canada. Ayan. 2.57K. Ayan, 570 plus. Ayan, Buhay Pilipinas. Seat premiere in 12 hours. Pawawakwak natin ito mamaya, sir. ENR Mix TV brought me here.
Ganda nito ah. Ba't napunta ko doon? Oy, Gina Ryan. Gina Ryan. Ba't Gina Ryan? Genevieve de Real, nag-galap shout out. Good morning, host. Ayan, good morning too. Wak-wak in you, idol, kahit sugod bahay lang ha. Yes, yes, mamaya. Set and reminder, 12. So, 12. Mamaya gigising ako ng 12. Diba? I-alarm ko na lang yung cellphone. See you there later. Dan all kalimbang na ako, sir. Nag-ano ako sa premiere niya, sa live chat. Nilagay ko Bella Fajardo, tsaka pinlagay ko pangalan mo, ANR Mix TV ni here. Andun ako. Andun si Mercy Tilambaka. Ang aga ba? Uy, 2 hours na pala ako. Aga ba? Uy, 2 hours na pala ako. Kung talagang maaga ka lang nagising or late ka lang nagising. Hindi pa ako natulog. Yung kanina lang tulog kong yun na yun. Tay ko eh. Ano ba yung... Yan, matulog. Wala kaya itong ano? Malumang tugtugin tayo. Dekada 70. Sige, kapilang Mercedes, walang tayo. Magkakape muna ako. Buti na pinalala mo. Kakape pala taga. Kakape muna ako. Walang tayo, sis. Magkakape lang ako. Ouch. Kape tayo. Kape lang, walang tayo. Thank you, General Dirayang. Wala kayong copyright to? Oy. Wala man copyright. Oy, wag na, oy. Baka maano tayo. Hanap na ako yung wala mong copyright. Hindi kasi nakalagay ito, no copyrights.
Tungtong, sige, good morning din. Sige, good morning din. Sis, good morning pala. How about I doon? Sige na, kape muna. Kape muna kayo. Walang tayo. Kape tayo. Walang tayo. Kape lang, walang tayo, sis. Kape muna ANR, Mix TV, and Mirror CD, and Jennifer De Real, Mega Love Shoutout. Next kape yan. Purong kape, kaya kayo paglaban ni pagtanggol. This song dedicated to you, Miss Mercedes. Sana buksan mo yung damdamin. Ayan, nagkakape na ako. Sige, hugot lang. Genevieve De Real, unan ka ba? Ma'am, sis. Or Sir De Real. Unan ka ba, sir? Siyempre kayo ako bakit? Paet! Sarap mo kasing yakapin. Ano ba naman to, Diyos ko Lord? Ito na lang. Ang kape ng pait. Ang dami pala na nabubuko ng kape oh. Tapos yung sugar ko ito. Staviana. Sis Mers, dugo ka ba? Gusto ko kasi magpasali ng dugo mo para madugtungan pang aking buhay. And thank you. Char lang. So, mga chismis tayo. Chismis!
Hindi ganun, no? Ano lang yun, mga hugot effect. Wala akong maisip eh. Wala din. Dugo ka ba? Bakit? Gusto ko magpasahin ng dugo ni Sis Mercy. Vampire pala. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Minus 199. 99 ka lang. Oy, wag ako. Papakita ko yung chan mo. Hugot sa kape. O sige, di Ryan. Kape ka ba? Sunatin ba natin si Sir ANR and Mix TV? Kasi kahit ang pait mo, kaya pa rin kitang ubusin. Di ba kaya ko ito? Oy, kape yun, hugot ng kape yun ha. Di ba sa kape? Kahit ang pait mo, kaya kitang ubusin. Hanggang tatawa lang there para baby face lagi. Di ba? Ano pa? Sir ANR Mix TV. Yellow ka ba? Oo, smile lang. Laughter is the best medicine. Oo, ako minsan umiyak ako. Ano yon? Gusto ko lang ilabas yung mga saloobin ko. Gusto mo umiyak ako. Ang sarap mo ipukpok sa pader. Tapos respakan mo. Di joke lang, sir. Sarap mo ipukpok sa pader. Di ba yung yellow, pag ikakrakip mo pukpok sa pader? Tapos tangin mo ako, yellow ka rin ba, host? Yellow ka, ikaw ba, Mare, para sa akin naman, yellow ka ba, Sir Bella? Bakit? Sarap, sarap mong saksakin ng iced tea. Diba? Narinig ko lang. Ang tigas. Ang tigas ba? Nakikinig talaga si Sir. Andyan lang siya, oh. Thank you, Sir. Dapat ganito, oh. Ayan. Saludo ako sa mga katulad niyo. Ayan. Kasi, nakokontrol nila yung sarili nila. Kasi yung iba ka talaga, naku, baril kang baril. Ah. Actually, mababait yan, lahat. Wala akong na-encounter na security na ano. Matigas daw, sir. Matigas na, sir? Alin, sir, matigas, sir? Sis Mercy, oh. Nagiging ano na naman yung ano mo. Verde yung utak mo. Wala nang maisip. Ano pa? Yellow matigas ba? Kaya ipukpok sa pader. Ipukpok sa pader. Mababasag yan. Bug. Bug. Mga tatlong pukpok. Bug.
Sir, sorry sir. Ano lang, trip lang. Trip lang. Hindi ako matatapos dito. Chismisan na naman tayo. Ayan, nakapos ako 2 page na ako. Sino sunod? Bibihitan na ako sa iyo. Leslie Marmoldan. Kulang ng 10 si Leslie. Ninilis Dan. Julian Dan. Undayan Dan. Nerikan niya, 20 lang. Nerikan niya, 20 tapos na ako. Kung 20 lang ta. Nerikan niya, 20 lang ha. O si Genevieve Dirayal, asaan pala siya? Dirayal. Wala akong nakitang Dirayal din eh. Ay, 35. Meron, Genevieve Dirayal. 35! Gugupitin ko na to. Ililista ko sa papel tapos gugupitin. Sarap mag-disco. Yung mga ito pauwian, maganda yung mga tugtugan eh. Next, Genevieve Darayal. Genevieve Darayal. Si Florin Mendoza na kanino? Then 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 10. 110 kbpk. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Wow, 100 BBK. Bye-bye, sir. Bakit? Saan ka pupunta? 35, meron ka 35. Ano kung iwanan dito? Shelly Rodriguez. Ten, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. 70 lang, Shelly? Uy, 70 si Shelly Rodriguez. Nida Mapalo. Yung Kinida Mapalo, saan pala? 70 rin. Sus ko Lord, ang dami. Genevieve Darayal. Andito ba na kayo kay Genevieve Darayal, no? Bye, sir. Ba't mo dinalit? Nabasa ko na. O, meron ka 35 dito. Bahala ka dyan. Shout out, Ma'am Inuots. Hello, may gamit ka shout out, Ma'am Inuots. Pamahin, pa-screenshot. Nang nasa likod ko. Lalayas ka, sige lumayas ka. Wala kayong trip. Bahat pa dyan. Malikot ang puwet. Nagagaya ko tuloy si ma'am. Malikot ang puwet. Papalawin sa puwet. Char lang. Sige lang. Lista lang naman ako. Alam na kung ano. Wala akong pag-game. Bahala kapag pag-game ako. Pilitin nyo ako. Abang 3 lang kayo dyan lalaro. Hindi siya aalis? Bye po. Hindi, ikaw na una. Bye po to. Yung kay Genevieve Darayal, Shelly Rodriguez. Asan si Shelly Rodriguez? Shelly!
Lauren Mendoza. BBK. Julian Llanera. Oy, thank you, sis Dira. Lagi ka nandito sa akin. Thank you, Genevieve Royal. Thank you rin sa ANR Mix TV. Ayan. Dahil tatlo kayo, 143. Pasama ako, 143. Love you, mama all. Thank you all. Ano ba? Umugugot ka. May pangkape kayong dalawa? Tatlo? Sir, pasok ka lagi sa ano ko, sir. Sasama kita sa ano, sir. Pasok mo nga sis Mercy, si Sir ANR. ANR mix sa group natin, sa Bella Pajardo. Sis, magkano na utang ko sa'yo, sis, Mercy D? Diyos ko, Lord, di ko na nabibilang utang ko sa'yo. May utang pa ako. 100 pa lang naman, di ba? 100 pa lang. Sis Mercy, magkano na yung balance ko sa'yo? Isang send na lang ako, ha? Ma'am Dayan, isang send na lang yun. Sa mga maliit na price, ikaw magpo-price. Yung mag-sponsor ako, kasi yung nag-sponsor sa akin, direct ko binibigay kay Ma'am Dayan. Alam mo, nagbigay sa akin si Princess Amy 1,000, si Ma'am Nenadis 1,000, diretso na doon para sila mag-distribute. Ipapalaro ko, depende naman sa akin kung paano ko gagawin. Palaro ko baga or... Anong okay po? Okay po. Ipasok mo siya doon. Okay lang ba sa'yo, ANR? Ano yun naman natin, siyempre. Maray mo, baka ma-disturb ka na may... Okay lang ba sa'yo, ANR? ANR Mix TV. Lagyan natin sa Bella Fanatics lang. Tapos pag nagustuhan niya, sa Wakwakers natin ipapasok. Diba? At least meron tayong na-invite na dadagdagan. Siyempre, ipapala muna tayo sa admin bago natin pasok sila doon. So, kayo naman ang admin ni Ma'am Dayan dyan, Gianna Sala. Kayo na bahala. Hindi nakikinig yun. Mamaya, akala mo lang umalis yun. Noong oras pa lang eh. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pa lang, 7 pa alis noon. Lauren Mendoza. Asan ka na? Uy, asan ka? Pinawala. Loko yun. Julie Allanera. Magkaiba sis, Julian Llanera. 92280, 92286. Wala sa'yo 922. Okay lang, tayo lang dalawa dito. May pangkape kayo? Cut off na tayo, cut off. Sa kape, cut off. Si Ma'am Mercy Dili na magsisend nito sa iyo. O, diba? Cut off na. O, na-40han tayo ngayon. Ano ba gagawin ko? Dami ko ng utang, oh. Sino nag-send nito, Ikaw ba nag-send nito,
Ah, tama. Ikaw nag-send nito, ano, Mercy D, kay Erica Sapida 20, Shai Gono 20, Meral Soriano 20, Tiffany 20, Leslie Marmol 20. Di, matagal na to. BBK 40, Shali Rodriguez 20, Meral Soriano 20, Gianna Sala 20. Sino nag-send? Wala pa? Or sa next, ano na lang pa? Sa'yo may utang ako ng 40. Mercy D. I-add ko na lang to Ma'am Mercy sa ano pag send ni Ma'am Dayan sa isang ano. 40 sa'yo. Ikaw na magbigay ng 20. Lapag ka ng Gcash mo kay ano. Okay lang ba, Ma'am Mercy? 20. May laman pa ba yung Gcash mo? Bigyan mo ng 20 si Darial. Lapag ka ng Gcash mo dyan, Darial. Now na. Okay, Sister NR. Diyan ka pa ba sa NR? Sa NR. Plus 100, yung pag-game mo, 100. Hoy, naka 140 ka na sa akin. Diyos ko, dami ko na utang sa'yo. Okay, mababa pa lang yun. Diyos ko. Diyos ko, Lord. Diyos ko, Lord. Genevieve de Real. Ayan. Pag nakuha na copy mo na, ipa-delete mo na lang. I-retouch mo na lang, ano. Diba? Kasi ang aga yung napunta sa akin, siyempre, maaga rin yung blessings. Yung the rest, siyempre, paghirapan din nila, di ba? Naghirap kayo na maaga magising. Di ba? Pag maaga talaga, may grasya. Ayan. Grasya sa bala, mega magilap siya. Tignan nakikita dito. Si Gracia sa bala. Si Gracia sa bala ba yun? Maria Gracia sa bala. Sa'yo 88 ang code, kay Gianna Sala, 99 naman binigay niya sa akin. Okay na sis, ako na magre-remove. Confirm na. O, diba? Next, type game. Type next. What? Type next. Kala mo naman dami-dami naglalaro, no? Mag-send muna ako, host. Kanina ako mag-send. Thank you ah. Singilin mo si Gianna Sala. Gianna Sala, yung kapatid mo. No ka siya. Wala na ibang ginawa ang mga isda, mga isda. Ano ba tayong isda ka? Di mo nilapag yung bahay ko. Sutangin na mes. Nilapag yung sa kanya. Naloka ako. One time nakita ko nilapag yung sa kanya. Sabi ko, I'm here. Paano bingo? O sige, bingo tayo. Gagawa ako ng number, mano-manong number. Subunutin ko, dalawa kayo mag-bingo dyan. Uli, di ako marunong dito kasi sa laptop, kung paano, yung may pinalabas ng mga number dyan. Magpapaturo pa ako. Ala, ano talaga ako, mapimalong. Wala akong alam dito. Gagawa ako ng mga numbers, bunot-bunot, o na makasampu. 1 to 100. Pili kayo ng 10 numbers. Okay ba yan? 1 to 100? Unang maka 10, di ba? May 100. Malaki 100 agad. Sa Grand LS natin, papabingo agay-agay, wag na host. Hindi pa ngayon. Sa LS ko yon, mano-manong bingo. Titingnan natin. Sino makaunang maka 10? Ayan. Lahat kasali o grand opening pa lang yon. Ikaw ang watcher, Genevieve de Rayan, tsaka si Ma'am Mercy D. Watching kayo diyan. Kaya pili na kayo ng magandang number. 1 to 10, piling 1 to 10. Siyempre, dapat kalat-kalat yung number mo. Pili ka ng 1 sa 1 to 10, 8. Sa 20 to 22, 1, mga ganon. So, sa 32, pili ka
Hanggang makakakuha kayo ng 10 kasi una makasampu yan. Di ba? Una makasampu. Wala ako. Puro ako mano-mano dito. Ayan, Gusto ko pinaghihirapan ko lahat. Mas maganda yon. Worth it. Walang doble. Kasi double check ko pa. Magpiprint ako ng magpiprint. Magkuha ka ng colored paper tapos gagawa ka ng manual numbers. Thank you. Huwag ka sa akin pasalamat kay Miss Mercy D. Ayan. Yung admin natin na to the rescue agad. Ayan, kasi pag wala si Ma'am Dayan, si Ma'am Mercy D. Pag wala si Ma'am Mercy D, si Gianna Salan dito. Pag wala si Gianna Salan, si Ma'am Dayan naman nandito. Kaya talagang tatlo. Kailangan ko nga 5 kailangan ko ng 2. Dapat laging may chikas kayo. Tapos delay ang pasahod ko sa inyo, end of the month lagi. Okay lang ba yun? Okay lang ba yun, Sis Mercy D? Thank you, sis. Ayan. Yung dami ko ng sa'yo. Yung nagpalaro ka ng 100, tapos 40 today. Ewan ko, di ko na-confirm po sino nag-send sa inyo. Kay Ma'am Chai. 20 kay Ma'am Chai. Merian Soriano, 20. Pani Madera, 20. Alam, ewan ko sa ano to palaro. Thank you. Thanks kayo sa admin ko. Ayan, admin. Ayan. Diba, admin. Thank you, Sis Mercedes. Ayan. Real, busy ka ba lagi, Real? May work pa ba? Baka gusto mo magtagalista-lista dyan. Lista-lista lang. Thanks. Neri Cañete, mega love shout out. Neri Cañete, Thank you, Neri Cañete. Kape ka dyan, kape ako dito. Ayan. Hindi pwedeng kape tayo kasi walang tayo. Good morning, everyone. Ayan, Sis Neri Cañete in the house. Hello, host. I miss you na. I miss you too. Buntis ka? OMG. Sana all buntis. Akin na lang anak. Sana magbuntis. Kailangan magbuntis. Gusto ko na rin magbuntis. Gusto ko na maging nanay. Sayang yung gatas ng dudo. Sayang ang gatas ng ano ko. Mga anak ka na pala. Buntis ka, OMG. Sana all buntis. Kabuanan mo na ba na? Kabuanan mo na ba? Kailangan mo ng panggatas, pang-diaper niyan. Ayan, panggatas, pang-diaper, sis. Sis Mercy D, alam mo na. Sana all buntis. Paano ba maging mabuntis? Diyos ko, wala akong experience na mga ganyan-ganyan. Papaturo ako si Sis Mercy D. Sis Mercy D, turuan mo nga ako. Turuan.
Napapasayaw ako sa tugtog na yan. Ewan ko lang. Yung may kabaong yun, sumasayaw sa'yo na gano'n. Nanguluha ako dyan. Ba't nakadyan yan? Julie Allanera na tayo. Magkintuan muna kayo dyan. Bahala kayo dyan. Bahala kayo dyan. Oo, more. Ano, papaturo lang naman kung paano gagawin. Advice lang kung paano gumawa ng lalaki, paano gumawa ng babae, anong posisyon, patagilid ba, pagilid, sa kusina, saan, ganon. Sinarinig ko lang yan sa mga sa mga kwentong matatanda noon. Paano ba gumawa ng nung babae? Kasi yung iba, puro lalaki anak. Yung iba naman, mo lalaki? Di mag-swap kayo ng asawa ng magkaalaman. Gano'n lang yan. Mga baliw. Di, sa kwentong barangay. Kwentong barangay, alam niyo yon? Di ba yung kapitbahay mong sismosa, kapitbahay natin sismosa? Yung mga kapitbahay na sismosa kasi wala anak na lalaki. Tapos kakausapin yung anak, kumari niya na may anak na puro lalaki. Uy, ay kumari, paano ka gumawa ng lalaki? Puro lalaki anak mo, kami puro babae. Narinig ko lang. Tapos sabi ko nasa isip ko lang. Sabi ko, tingnan mo kwento ng asawa. Hello? Sabi-sabi lang yun, host. Yes, maglilista ako. Lista. Basta ako maglilista. Si Ma'am Dayan, 20 lang siya nagawa. Sismers, 20 lang siya. Si Ma'am Chay Guno, 20 rin lang. Si Chay Guno. OMG, Chay Guno, 20 ka rin lang. What happened to you, Chay Guno? And then, Vergara. Sabay mga financier naman to. Yesterday, perfect. Tawa si Sis Clary Cañete. Good morning, host. Abigail Sandaga in the house. Tapos na yung Gracia sa bala. Maria Gracia sa bala. Tapos na po yung bigayan ng Gracia. Okay, ayan na sila mga quackers. Patugtugin yung quack. Ayan, monkey dance tayo. Ayan, Abigail Sandaga. Dahil dyan, good morning, host. Ayan. Thank you so much, Abigail Sandaga. Ano ba pwedeng gamitin ko sa'yo? Ginoo. wala pa ka kaya asawa. Bigyan mo ka asawanin. Yung hindi ako ilokohan, hindi ako iiwanan, hindi ako, ganun. Sis Neri, hindi ka nakikinig sa akin. Kape tayo. Walang tayo. Kape lang. Kape ka dyan. Kape ako dito. Kape sila doon. Kape dyan. Sis Neri, marami magagalit pag tayo. Masyado kang aga-aga. Hugutan ko yung kape mo. Gagamitin ko yung hugot ko kay Genevieve Drayal. Kape ka ba, Sis Neri? Sis Neri, kape ka ba? Matigas ang ulo. Wala, ayoko masaktan. Takot ako kasi hindi ko alam kung sino yung, siguro dadating niya ng tamang panahon. Sa dami-dami ba naman mga katrabaho ng babae, no? Sila pa nga kumukurak pang sa akin, girl. O may iba pa. Sabi ko, tinutulak ko talaga, sisipa. Tinatadyakan ko, sabi ko, ulis ka dyan. Tinadyakan ko talaga. Wawa naman. Tinadyak, sabi ko, hindi pa ako ready. Hindi pa ako handa.
Kahit lasing ako nung tinadyakan ko talaga, bala ka dyan. Eh, pares kami lasing. Wala niya. Tinadyakan ko. Sabi ko, bastos to ah. Ginalang yung pagkalalaki ko. Sabi ko, yung kaluluwa nito, nasaan? O, ang aga nagising ni Genevieve de Real tsaka si Sis Mercy D. Kanina pa yan dito. Wala atang tulugan itong mga wakwak na to eh. Abing isang daga. Walang tulugan. Ayan. Ay, Sis Neri, kape ka ba? Lista na ako, Bella. 7760. Julian, 77. Di ko kaya yan. Matutulog pa ba ako? Kasi pag matulog ako ngayon, maaga ako magigising. Kaya dapat ang tulog ko, 10 a.m. Perfect paradise. Eight 80571. O suggest kayo ng ano, pag-game natin, opening remark. Gawa ka ng ano, Mercedes. Tag mo ko. Grand LS natin. Kailan ba yun? Araw na yun. Ano pizza yun? Check ko nga. Para may 1 week ago, dapat maka-impose na tayo para maabangan nila. Para wala akong kasabay. Ako nag-a-adjust. Sa kanila. Kaya di nyo ako makita mag-LS kasi pag nakita ko naka-LS, ayaw ko naman mag-LS kasi baka isipin nila eh. Oo, ako nag-a-adjust sa kanila. Diba? May lang adjust. Lagi na lang ako pa-adjust. Wala na makakapigil sa akin that time na ako na mag-ano pa. Hala kayo dyan. Wala kayo di wala. No present, no win. Ayan. No share, no win. Minsan lang ako magla-live guys pag gusto ko lang. Pag on duty na lang ako. Kasi sa cellphone ko pwede na mag-live. Aprobado na ako ni Lolo. Okay lang yun kasi mahal ko naman sila lahat parehas. Parehas ko sila na mahal. Ayan. Si Langga, Nene Days, si Ma'am Princess and me, ayan, si Aderom. Saan ako lulugar? Si Adam's Apple. Diyos ko Lord. O ayan, si Ma'am Neri Cañete, road to 700 na yan kanina. Dumikit ba sa si pang 701? Dahlia License. Morning Leslie Marmol, Diyos maray na ramrag, kanimo, ayan. Ayan, itong oras ko, bahala kayo, basta itong oras ko. Minsan lang ako mag-live. Live. Minsan nyo na lang ako makikita. Bahala kayo dyan. Nag-adjust na ako. Kayo naman mag-adjust. Hindi ako galit. Hindi, kasi pag nakita ko na yung isa, okay lang naman. Choice nyo na yun. Hindi naman kami paunahan dito kung sino mauna mag-live, sino mauna live. Kasi minsan di ko nakikita mag-live ako, tapos alam mo, i-check ko muna isa-isa. Kung tingnan kung may pop-up sa notification,
kung sino makita ko na sa top, doon ako nagsusupport. Alam mo, sunuran sila ano. Oh. Ito si Langga, Ninidi, si Ma'am Princess. Dito ako, si Ma'am Princess, yung isa nakatambay. Tapos si ano pa si Adam Apple. Andun pa si ano. Share na pala, thank you, thank you. Ang dami na natin nag-support. Pero lahat yung pinapasukan ko kasi lahat sila nag-place sa akin. Ako gusto ko everyday sana mag-LS. Pag kaya ko everyday. Pag wala, pagod ako. Matik yun. Tulog ako nun. Pag di, alam niyo, pag Thursday, Friday, Saturday, yun, gulungan kami yan. Bugbog kami sa trabaho niyan, walang pahinga yan. Pag duty namin, start ng galawan yan, walang ikot, walang tigil ang ikot ko niyan sa kusina, sa dining, sa bar, ganun. Nag-tour ako nung walang guest Minsan mag-live ako pag walang guest, watching many days from now. For real. Ayan. Tom Share, Dan host. Tambayan ko muna si ano. Ayan, live na si ano, si Langga ko. GLS mo. Ang GLS. Tambay ko si Uragon Healthcare sa kanya. Tambay ko si Uragon doon. Oo, ako mag-a-adjust. Ako mag-a-adjust. Ako mag-a-adjust. Don't worry, guys. Don't worry. Nag-alap shout out everyone. Chika-chika tayo, chika-chika. Chika-chika. Chika-chika, chika-chika, chuk. Yun. Nag-play ako kagabi ng video mo. Pag kissing ko ng 2 a.m., naka-off ng laptop buong tong asawa ko. Pinatay. Yes, sis. Yan mo lang, i-color. Di ba may color naman yan, yung air, ano. Ako nga naka-ano, oh. Saan na ako ba?
Continue ko mamaya. Ayan, continue ko mamaya. Sige lang. Sige lang. Thank you so much, Wakwak. Thank you sa 12 million 12 million likes and 5,000. Ayan na, tusok na ako. Nakikinig ka ga? Ako nakikinig sa'yo. Nakikinig ako sa'yo. Bahala. Hapli lahat. Naglalayas ako. Nagbabantay akong layas. Char! Bantay ako ng layas. Char lang. Puro ninja. Kaya tayo nalalagasan. Babaan ng bahay mo, Sis Neri Cañete dyan. Sis Neri. Asan si Neri Cañete? Cañete! O yung gutom ka na ba? Ang tagal-tagal mo nakabitay dyan. Lang saging, pasyensya ka. Baba ng bahay mo dyan. Happy Miles, UK. Uy, sana ako. Kay Julian Llanera. Ayan. Sino nga to? Pinangalan ko dito. Ayan, si Adam Apo. Ay, ayan, buti naalala ko. Sino ba ibababa ko yun? May naalala ko, nagpapatulong pala yun sa akin. Umaya na lang, busy pa ako. Gusto ko sa Denver. Uy, hindi ko na nakita yun. Si ano, hindi ko pa nasendan niya ng ano yun. So, bisita niya sa akin. $8,559 ba to? 0,565. Kasi may kukonfirm ako sa inyo, guys. Oy, Leslie Marmol, kulang ka ng isa pa. 70 pa lang to nandito sa akin. 80 yung sa'yo. Sis Mercy, send mo nga yung pang 80 niya. 70 lang nakuha ko. Oo nga, dagdag natin sa budget yun. Don't worry. Lahat kasi na pinapanalo na kung diretso na yun sa accountant natin. Accountant, admin. Sino ba ba accountant? Admin si ano, accountant si ma'am. Lahat. Diretso na yun kay ma'am ano. In-explain ko na kanina. Na-explain ko na rin kay ano, kay admin Mercedy. Pag nananalo ako lahat yon pasok kay ano, kay Ma'am Dayan. Kasi doon yung pundo natin lahat. Diyos ko, Marimar, kanina ka pa dyan, hindi ko na toothbrush. Kaya pala hanggang dito, sis Neri. Nakita ko na. Nalista ko na lahat. Kulang lang ko ng 10. Si Emma Ibersano kaya, gising na yun, o nakababa ng santol? Si Emma Ibersano. Emma Ibersano naka-perfect ngayon, furnace ha?
Hoy, may nakaligtaan ako. 62 wala. Yes, perfect yan. Sis Emma, nawakwak sa taas ng santol tsaka mangga. Di nakababa, inabol ng aso. Inabol ng aso. Layas na rin si Ma'am Layas. Nahulog siya kumakanta. Baka napilayan. Nabalian yun kasi nalaglag doon sa kumakanta siya ng matud nila na nalaglag, napilayan siguro. $50 yata ginawa ni nahulog, lug. Pamparam pam pam pamparam pam pam pam. Pag naririnig mo to, Thank you, 6 million in the house. Oo. Dapat pala magsalamin ako dito, masula.
Mega mega love shout out sa 6 million in the house. Leslie Marmor, Neri Cañete, Abigail Sandaga, Mercy D. Lambaca, Abigail Sandaga, Genevieve Royal, yun na, ANR Mix TV, ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ayan. Thank you, ayan. Kinig lang, host. Sige, yung sinaing mo. Kanina ka pa sumaing, 5 oras ka na dyan, wala kang sinaing. Mag-almusal muna kayo. Mag-almusal na rin ako, Char. May pagkain na ako, bumili ako kanina pagkain. Nag-take out na, kumain ako, nag-take out pa ako. Kasi magsasarado na. Ayoko lumabas mag-isa, magagahasa ako. Nakatakot sa labas. May nangingignap. Ala, nahulog si Emma! Ala, nahulog! Ala, nahulog si Emma! Napilayan! Ma'am Emma, gising! Hilutin kita. Ala, nahulog si Emma! Ma'am Emma! Sa akin hindi ka mahulog. Baka sa akin mahulog ka na. Ala, nahulog si Ma'am Emma. Ano ba? Balita ulit kayo! Leslie Marmol, kape at tinapay tayo, host. Walang tayo, Leslie. Ano ba? Kape, tinapay, host. O yun lang. Walang tayo. Ko, baka machismis tayo. Ibig sabihin ni Abigail Sandaga, Nuere Cañete, ayan si ni Genevieve de Real, Mercy de Lambaca. Naka! Kape-kape lang. Walang tayo. Leslie Marmol, tinapay na lang akin. Walang tayo. Nagpakape na. Ako, kanina kape sila, kape ako. Nagkapihan kami. Kape ka ba, Leslie Marmol? General de Real, yes, walang tayo pero kape ka ba, Leslie Marmol? Pasaway ka. Ayan. Diyos ko, chismis tayo dito. Walang tayo. Alam si Mercy D. Ay, Mercy D. Tayo na? Sure? Kape lang, walang tayo. Walang kape. Mga sayaw, ah. Ganun na sayaw ng mga pang
What red? Hindi ako naasar kahit kailan hindi ako naasar. Hindi ako asarin. Kasi pag inasar niyo ako, mas mapang-asar ako. May resback agad ako. Sige, subukan nyo. Six 605 6205 682605 08 6226 82611. Mano-mano ako ginagawa na. Hi there. Screenshot oh. Ang ingay ng batang to. Tabangin ninyo. Tabangin ninyo si Emma. Si Emma nahulog. Tabangan niya. Di ba? Ganyan sayo-sayo. Si Apple, wakwak. Apple 25. Ganun-ganon ni Apple. Ako kahit anong tugtog ipatag sayawin sa akin, kaya kong sayawin. Huwag lang yung palaka, Diyos ko marimar. Yung palaka kay Apple signature yun, Apple 29. 10 codes lang there, Ma'am Nenelis. Thank you so much, noted. Kay Julian, kay Gianna Sala, dalawang number, 10, 10, 20. Plus tayo 30. So total 50 kay Julian, Llanera. Tama ba? Yan, perfect. Ayan. Copy lang ako. Sige lang, copy ka lang dyan. Bakit, Tepe? Sige lang, kape muna kayo. Sige lang. Sige, perfect. Yan, ganyan. Yan. Mangyayaka kape tayo. Ganyan.
Wala pa lang tayo. Pati ako na. Uh, uh, Game. Type next. Type next agad. Type games ang gustong ka-game dyan. Meron pa tayo natitirang. Magkano na ba? 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. May 60 pa. 10 pesos, 10 pesos. 10 pesos. Tinipid Mercy D, no? Mercy D. 10 pesos. 10 pesos, Mercy D. Para, di ba, may anim. Lamang na kayo agad ng 10-10. Wala tayo. Sinong next? Sino ba sunod? Dalia Larice. Diyos ko, Dalia. Ginoo ko, Dalia. Diana Sala, Hukragong pa. Petsa na. Nintay ko yung mga pinasa kay Diana Sala. Shootangin na mess. Gising! Inuts! Mga inuts! Inuts! Gising! Ako nagpupuyat dito, tapos kayo tulog-tulog lang. OMG! Next item na ipapamain. Ayan. Ay, thank you pala sa nagbigay ng cellphone. Ayan, thank you sa nag-sponsor. Oh my God. Ang cellphone ko pang ilan na. Diyos ko, di ko na mabilang ang cellphone ko. 4, 5. Pang-anim na nag-sponsor. Thank you so much. Ayan, my God. Anong hiding on sa man? Oy, hiding. Oy, andyan ka na ba sa kita? Ha, oo nga, hirap. Thank you. Di na kita papangalanan kasi ayaw niya i-mention kasi baka daw makita na ano. Thank you pala, ma'am and sir, sa mag-asawa na nagbigay sa akin. Kasi sabi niya, kailangan marami ang cellphone. Isa nag-play, isa nagbibisit, isa yung ginagamit, di ba? Tapos yung selfie stick, subukan ko, i-unbox ko na ngayon, guys, para kayo nandiyan. Ayan, guys, yung isa nagmi-music, ayan, isa music. Ayan, mag-giveaway ako ng cellphone, don't worry. Mag-i-stay until, pag nag 1 year anniversary tayo, 1 year ako magbigay ng cellphone. Ito yung pinaka-old cellphone ko. Old cellphone to. Tapos mabili pa ako ng Pro Max. Nagiging ako ng sponsor Pro Max, ayaw nilang bigyan. Binibigyan ako ng mga ganito, pero okay na. Thanks God pa rin ako. Thank you po sa nag-sponsor. Mga love ya. Ayan. Unbox na yan. Mega love, Nene Days. Shout out Abigail Sandaga. Naligaw si Abigail Sandaga. Yan. Abigail Sandaga. Ano sa nangyari? Mega love, shout out Langga. Shout out Nene Days in the house. Nasa akin yung Aquakers, madam. Pahinga. Ibibigay ko sa iyo.
Mag-unbox tayo, guys! Thank you so much. Ma'am Nini Days, may mag shout out. Ito na, ayan. Hindi ko na buksan kasi asimbol ko siya dito. Thank you, ma'am. Damo gid ka salamat kasi Ilongga kaaw. So Diyos ko, pasensyahan mo na ako, di ako marunong mag-Ilongga, pero I try my best na makapagsalita ng Ilongga. Ilonggo pala. Damo gid pasalamat sa imo sa imong hinatag na ito, giveaway, giveaway o gift. Basta really much higher appreciate talaga. Love you, ma'am. Hindi ka nagpapamention pero lagi siya nandito, guys. Nag-sponsor siya. Minsan inaangat ko siya. Kilala niyo siya. Thank you, and this one, thank you, Kuya Ed Novio. Oh my God. Napangalan na. Kuya Ed, thank you so much. Nakita kita kay Ma'am Mini Days, nandun ka. Ewan ko lang kung napansin ka doon. Nandun ako nakaraan. Ma'am Mini Days, nandyan sa'yo si Kuya Ed Novio nakarang araw. 2 days ago, 3 days ago, something like that. Oo nga, sis Mers. Ayan guys, magbubukas na tayo. Hello, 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 hello. Hello, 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 baby. Dragon House. Arang langga. Ito na, ito na, ito na. Ayan, bukas tayo, oh. Walang kahit na ano man niya. Ang mahal, oh. Sino nakahula nito nakaraan? Nabigyan na ba ng price? Nakalimutan ko sino nakahula nito. Ayan. Paano ito buksan? Ayan. Guys, naka-sealed pa, oh.
Ayan, bukas tayo, guys. 4 million ang the house. Mag-give a shout out. Mag-assemble tayo, mag-assemble. Ayan, sabay-sabay natin i-witness Walk Walkers. Ayan, tingnan natin kung paano ito. Ga-unbox tayo. Thank you, thank you. Ayan, ito na po. Buksan ko ngayon lang kasi busy ako nakaraang araw. OMG. So, di ko alam kung paano gamitin ito. Ginoo ko. Ayan. 135, 1,300, mga 1,400 pesos. OMG. Paano ba ito? Ginoo ko, di ako marunong. Ayan na guys. Ayan. Ayan. Ito yung ano niya. Ito yung brochure niya. Type number 1. Ay! Atay. Ito gagawin dito. Camera. Samsung. Ano bang purpose nito? Diyos ko, ginoo ko. Diyos ko, ginoo ko yun. Hala, pang pukpok. Atayan. Pukpok ko sa mga makulitang puwet. Ay, giatay ko eh. Hindi ko alam ito, oy. Basahin muna yung instruction. Diyos ko, ginatay. Vibrator ata. Vibrator. See. 1. Paano? Ipipress ba ito? Tapos, ginatay. 2. Press dito. Hilahin lang ba to? Tapos, paano to? So, giatay. Kain kita. Saging hinog lakos with kape. Kita mo po eh. Kita mo po eh. Ba't ibang salita ito? Hindi English. Oy. Kailan ko nakatayo to? Self-skip pala to. Ganito. Para kung nagla-live ka, medyo oy, ginoo ko. Oy, di ako marunong nito. Diyos ko, oy.
Ang hirap pala mag ganito-ganito. Wala na. I serve. Pahingi, good morning po. Paeng. Paeng Chu, may kami shout out. Thumbs up, sir. Good morning. Ayan si Paeng Chu. Ayan, Paeng Chu. Uy, Diyos ko Lord, paano ito buksan? Any idea ba lang? Hindi kasi puro kwentro, pantalo. Wala pa English dito, uy. English first, number 1 to 6. Ano tignan dito ito? After vector phone folder lower fixed station exists extensible 6 remote control indicator capture button trackpad. See. Kailangan pala dapat gano'n. Anong tatayuin? Ito ba? Ito lang? See, Diyos ko Lord. Oy. Ayan! Natayo na. Para ganun lang pala to. Atay man, oy. Basta pala ako. Sir Paeng, may give shout out. Welcome to, ayan, hello all. Ayan. Ayan, Sir Paeng. Nagkaan ako baka naman. Paano to? Ba't nababa siya? Diyos ko ginatay mo yan. Wala akong alam nito. Pero thank you pa rin. Basta na-assemble ko na siya. Basahin ko mamaya. Ang hirap magbasa ng description. Dapat may translator ako ng kwento kwadro. Paano to?
Ano to? Ah, see. Ah, see. Thank you naman. Ayan, nagamit ko na. Stand pala. Ang daming purpose. Diyos ko, Lord. Mega lang shout out. Ay, ang galing. Ayan. Nasimple ko na. Diyos ko, ano ba yan, Rudy? Okay na, thank you so much. Para nakikita ko rin yun. Nagpasa ako dyan, nagpasa ako dyan. Para makita ko, dalawa pinapanood ko. Kala nyo, ha? Ayan, next cellphone. OMG. Saka na cellphone ayaw kong buksan kasi hindi ko pa naman gagamitin. Baka kasi pamigay ko na lang to. Y7A. OMG! Oh, thank you so much, Sir Aderom. Thank you, mega love shout out, Aderom. Paunahan mo ba ng bahay ni Aderom? 1,000 pesos is sponsor. Pababa ng bahay ni Aderom. Diyos ko po, Lourdes. Oo, narinig ko, Mangga. Nakikinig ako sa'yo.
Naririnig ko. Ay, no, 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 no. Nagtulit na ako sa'yo lang ka. 1,000. No, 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 no. Saka na. Kasi, kasi magbibigay na ako ng 1,000 per person dito. Iibahin ko na mechanics ko. Kung sino binigyan ko ng return back, I make it twice, times, thrice, and so on. Kaya ako magbigay ng 10,000 pesos and 10 person. Thank you, ga. Ay, ga, no, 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 no. Ididiretso ko yan kay Ma'am Tayan. Kasi lahat ng sponsor ko, diretso kay Ma'am Tayan, diretso sa inyo. Ga. Love you, mama. Sir natin ng mama chip chip. Ano ba yung bahay dyan ni, ano? Asa na? Bahay ni Ate Rom. Ni Recanyete, Ate Rom yan? Diyan na kayo, mga alis. Nakamonitor ako yung ano. Bahala kayo dyan. Nakamonitor ako lang, ga. Bahala ka dyan. Sure lang. Love you lang, ga. Wait lang. Sabihin nyo, thank you, ano, for, ano, thank you, sir, ano, Sir Adelon for sponsor 1,000. Ayan. Siya nagbigay ng 1,000 pesos. Oh my God. Yes, God.
Nagbabasa lang ako, guys. Wait lang. May naghanap tayo ng sponsor. Mega mega love shout out sa 2 million dyan. Aderom 500 eh. Ay! Sir Aderom, thank you. Hi, sis Jonah. Mega mega love shout out. Shout out, Jonah! Puro ka shout out. Mag-mine ka. Mine, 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 mine. Wala pa ako nabibenta. Diyos ka. Actually, may napipisil na ako. Simula na nagkakilala kami, wala talaga siya sa cellphone. Nakakikagamit siya ng laptop lang. Doon lang siya nag-ilalagin. Wag to. Wala na akong guyong. Sir Bella, dikit na kita kay Janjo Ogayo.
Thank you, sis Neri Cañete. Neri Cañete in the house. Asan ka ba? No, no, no. Minsan lang ako maglarlaga. No. Pa no, no, no. Minsan lang ako. Nagbabantay ako sino pumasok sa'yo. Terminated ko na. Actually, gusto ko lahat kayo bigyan ng cellphone. Kung bigla tayong viral, wala akong pakialam sa pera. Basta, kasi money is not make me happy. No, no, naglilista ako. No, no, no. No, no, no. Mins, minsan lang, minsan lang ako mas-og live. Sige po tayo na. Okay, sige, sige. Ay, gano'n. Gano'n talaga, patay. Patayin ko na. Sige na. Sige na, patayin ko na. Oo na. Tindis ako lang live. Tindis ako live. Oh. Oo, ito na. Ibigay ko na sa'yo. Ito na. Sugod na. Unang sugod. 1, 2, 3 nini days. Sugod nini days. Ako na. Opo lang ka. Opo. Sugod. Ayan na. Sabi, pinasugod ko na kayo. Ano mo ka? Yatay mo na, madam. Pinasugod ko na. Oh, sugod na kayo. Sugod na ako. Sugod. Bye. Sugod na kayo doon. Now na. Bye.